Ayan, type palista na po, type palista. Mag-love shower out, Jolini Vlog. Hi, Bebe Loves Jolini. Ayan, magpalista na po. Okay. Jolini Vlog. Okay, nandito na po, Rene Boy. Hello, mag-love shower out, Rene Boy Baliguat. Okay, noted na po. Nandito na. Nakasulat na. Okay, ayan. Lagyan ko ng profile picture ang inyong ninja na gamit ngayon. Ayan, lagyan ko ng profile picture ang ninja na gamit ngayon. Apo, wait natin yung iba ha. Wait natin yung iba. Jordan Hiwa, andito pala. Ang ano? Hi, Dr. Jordan. Nag-love shower out. Jay Green. Ayan. Okay, magpalista na po. Magpalista. Ayan, magpalista na po. Magpalista. Look. Okay, magpalista na po, magpalista na sa mga wala pa pong okay, sa mga hindi ko pa nailista ha. Ayan. Okay, mag-share muna tayo and like mga baby loves ha. Share and like muna tayo. Ayan. Alger. Ayan. Okay. Tara na, tara na. Type palista, type pasali ha.
Thumbs up, share, done. Thank you po. Thank you, thank you. Everything? Yeah. Escape? You get money from this game? You get money from this game? Really? Yeah. This is my extra income. Good idea. Not just game. Type palista, type pasalit na po. Jay Julian. Okay, nakalista na yan, nakalista. Type balista, type pasalit. Lods, 2 SIM na ako sa phone pero hindi, ano daw yun? Hindi na-count yung isang ginawa ko, hanggang 10 lang paano gawin para maging 20 ang Ninja Lot. Sa ano ba yan, bebe? Wait lang okay. So, sa bawat Gmail po na gamit ninyo, sa bawat Gmail,
sa bawat Gmail nyo po na ginagawa ay meron po yung verification na pwede mong i-connect yung mga ninjas mo at saka yung mga ano tawag niyan, yung main channel mo rather. So, sa akin kasi, nakakagawa lang kasi ako dati kahit kahit ilan. Binubura ko yung mga luma, tapos, yung ginagawa ko, hindi na, kumbaga, tinatanggal ko yung tawag ba nito? Pagka-verified ng iyong, ninja na luma doon sa iyong connected sa iyong Gmail account na ginagamit. Ganun lang yung ginagawa ko eh. Yan, typalista na po. Typalista ha. Thank you sa patamsak. Thank you sa patamsak, baby loves. JQT Forever. Ayan. Thank you sa patamsak po. Ayan. Wait lang natin yung ibang kasamahan natin. Pakiclick naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Pakiclick naman. Welcome to Team Umay. Dami nila itumba na yan. Ayan. Thank you. Thank you, baby loves. JQT Forever. Alam. Sorry naman. Thank you sa patamsak. Thank you, baby loves. Cutie ka talaga. Alan Santos, ano ang iyong main channel po? Dags Nelski. Alan Santos, ano ang iyong main channel at kaninong team ka galing po? Hi, Ride Out! Megaload Sugar Out! Okay, nandito na nakalista na po Alan Santos. Huwag na nga alis ha. Relaxing Music Dong TV. Okay.
Ay, nakalista na po, nakalista na po. Ayan. Tarararan, tararan, daran, dan. Ayan, mag-type palista na po. Type palista sa mga hindi ko pa naililista. Type palista na mga baby loves. Palista, baby loves. Thank you naman. Ride out. Ride out. Bob. Okay po, nakalista na yan. Nakalista na. Sino pa? Sino pa? Sige, baby loves Nelsky. Na all my budget pang 11-11 sale. Oo nga naman, sana all may pang budget dyan. Pahiram naman. Yan, palista na po, palista na. Like and share muna tayo, like and share. Ano? Okay, wag na pong aalis ang mga nailista na ha. Wag na pong aalis yung mga nalista na. Magparamdam po sa top chat.
Hi, J-Boy Amars TV. Mega love shower out. Ayan. Hello, hello. Sana also Nova. Ayan. Hi, crush pa shout out. Mahal na ata kita. Sana all mahal. Ayan. Mega love shower out sa'yo dyan, baby love. Type palista, type pasalik na po sa mga gustong sumali, ah. Na all deads, lahat germs sa Sonova. Mahal na kita, host. Paano to ba to? Agoy. Mahirap nga yan. Ayan, tayo palista, tayo pasali na po, ha. Tayo palista, tayo pasali na po. Aray, aray. Sana all mahal. Sana all mahal. Assistant ni Ricardix. Ayan, mega loud shower out. Ay, iba pala yung napindot ko. Really, boy? Ayan, tayo palista, tayo pasali na po. Type mahal na lang. Right? Ayan, tayo pasali, tayo palista na po sa mga gustong sumali. Maganda tumba-tumba na tuloy. Ayan, tayo palista na po. Sana all, may mahal. Aba naman yon. Nagugulat ako. Tayo palista, tayo pasali mga baby love sa gustong sumali. Huwag na pong aalis-alis ha, right after na magpa-lista. Sabihin agad kung anong team kayo galing. Yorn. Tayo palista, tayo pasali na po ha. Tararararan, tararan, tararan, tararan. Left, 3 minutes left at magsisimula na po akong magsabi ng ating mechanics. Pahahabulin na lang natin ang mga hindi pa nakapasok. Carlota.
Pasok na mga suki. Ay, nako na yan. 1 minute left. 1 minute left. Hi, salam. Hello guys, good evening. Nag-love shower out. Thank you sa thumbs up, Jeff Mozo. Kambal ni Torco. Hello bebe, good evening po. Nag-love shower out sa'yo dyan, baby loves, and good evening. Type palista, type pasali na mga baby loves ha. Tayo palista, tayo pasali. Okay. Magsisimula na akong magsabi ng ating okay, magsasabi na ako ng ating mechanics ha. Alger Javier TV non-drop. Okay, nakalista na yan. Okay, naandyan pa ba ang lahat? Okay? Na magsisabi na po ako ng ating mechanics. Nakinig po ha. Good evening po sa inyong lahat. Ako po ang inyong host again, Biyaherang Elonga, at ako lang po na host ang maglalapag ng mga video link ninyo. Okay? Every time po may nilalapag akong video link, pupuntahan nyo po ito, panonoorin nyo po ng 1 minuto. Inuulit ko po, 1 minuto, at magko-comment kayo ng naaangkop sa inyong napanood or narinig sa video na nilapag. Okay, dudugtungan nyo po ng Biyaherang Elonga at mag-like and subscribe bell all. Okay? Mag-like and subscribe bell all. And right after nyo po mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa amin or sa aking live. Sasabihin nyo po kung sino ang inyong pinuntahan at magdugtong ng B kung bagong dikit, magdugtong ng I kung lumang dikit. Ayan. Kung nagets nyo po ang ating mechanics, mag-type na po ng Gora na Kulot. Lahat po ng link na ating nilapag ay pupuntahan nyo po at walang mang-iiwan right after ko mailapag. Okay? Ang mang-iiwan po after ko mailapag ay babawian natin yan. Okay po ba? Kung nagets nyo po ang ating mechanics, Gora na Kulot mga baby loves.
Okay, unang lapag tayo, unang lapag. Unang lapag po tayo, unang lapag. Okay? Nasaan ang iba? Nasaan? Nasaan na po yung iba? Dudugtungan po ng biyaherang Ilongga ha. Okay? Unang lapag. Habaan po yung comment, habaan ha. Huwag mag-spam. Okay, unang lapag tayo, unang lapag. Puntahan na yan, puntahan. Puntahan na po, puntahan. Ayan na yan, nandyan ang ating unang lapag. Okay, next tayo, next. Puntahan na yan si Madam Isay, ha. Dugtungan po ng biyaherang Ilongga. Okay, next tayo, next Arlene tayo, next Arlene. Huwag pong magmadali ha. Puntahan po yung ating mga nilalapag. Okay, next tayo, next Arlene tayo, ay Arlene, Jeff pala, Jeff. Jeff tayo, Jeff ha. Mabilis lang tayo, mabilis. Dalawang ikot po itong ginagawa natin, dalawang ikot. Kaya, huwag pong mag-iiwan ha. Okay, next natin, Arlene tayo, Arlene. Mabilis lang tayo, mabilis.
May puntahan na yan, puntahan. Jeff tayo, Jeff. Ayan, puntahan. Ayan, Jeff tayo, Jeff dyan. Nag-love shower out, Alboy, Dayan, Love. Good evening. Habaan yung comment ha. Mabilisan lang tayo, kaya wag pong magmadali ha. Yung mga hindi ko po nakikita sa comment, hindi ko po mailalapag. Mabilisan lang tayo. Santos. Okay, next tayo, next. Puntahan na po. Arlene tayo next, Arlene. Ayan, puntahan. Love na yan. Hinahanap ko kayo sa comment section, ha. Wait lang. Next na tayo. Heto na. Renz tayo, Renz. Okay, Renz tayo, Renz. Puntahan na yan, puntahan. Puntahan na yan, puntahan. Renz tayo dyan. Ayan, Renz na tayo, Renz. Puntahan si Renz.
Okay, after kay Renz, Ange tayo, Ange. After kay Renz ay Ange tayo, Ange. Okay, Ange tayo, Ange. Puntahan na po, puntahan. Next tayo dyan. After kay Renz. Mabilisan lang tayo, mabilisan ha. Da, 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 da. Electric tayo, electric next. Electric tayo next, electric. Electric tayo next, electric. Okay, electric tayo next, electric. Puntahan na yan, puntahan. Lablabin na yan. Puntahan na po, puntahan. Hi, Tip Pride, Bebe Loves. Go na po, habol na po, Tip Pride. Okay. Habol na, Tip Pride, Bebe Loves. You're welcome. Okay, next tayo, next. Ayan, puntahan na po. Ay, puntahan na yan, puntahan. Next tayo dyan. Bong tayo, bong. Okay, bong tayo next, bong. Heto na, bong tayo next. Ayan, bong tayo next, bong. Hi, nag-love shower out, Vanessa Aquino Vlog. Okay, kung gusto mo pong sumali at mailapag, ay makipagdikitan po tayo, ha? Okay, Vanessa Aquino Vlog, kung gusto mo pong sumali, ay makipagdikitan tayo, ha?
Okay? Manonood po ng 1 minuto at mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood and mag-like and subscribe bell all. Naaangkop po sa inyong napanood ang inyong i-comment. Pag hindi po naaangkop ay hindi po natin yan a-accept or papaulit ko po sa inyo. Okay? Okay, next tayo dyan. Bong tayo next. Kailangan po ay may comment ha. Yung mga comment lang po ang ating yung dumidikit lang po ng maayos ang ating ilalapag. Okay? Next tayo, next. DJ tayo, DJ. Okay, DJ tayo next. DJ. Ayan, puntahan na po, puntahan. Mabilis lang tayo, mabilis. Okay, unang lapag na po ako. Jolini vlog tayo next. Jolini. Okay, Jolini tayo next. Jolini. Okay. Ayan, next tayo, next, Jolini tayo. Yung mga hindi ko po nakikitang nagko-comment, nagdidikit at ay hindi ko malalapag ha. Dapat po ay full pack tayo, full pack. Okay, mabilisan na tayo, mabilisan. Mabilisan na tayo, mabilisan. Okay, after kay Jolini ay si Rene Boy tayo, Rene Boy. 328. Okay, after kay Jolini ay sa Rene Boy tayo, Rene Boy. Puntahan na po, puntahan. Puntahan na po, puntahan ang ating next na lapag. Okay, wag pong mag-skip ng link ha, wag mag-skip ng link. Rene Boy na po, Rene Boy. Puntahan si Rene Boy. Okay, next natin ay si Dabski. Dabsnelski tayo next. Dabsnelski. 76. Okay, Dag tayo, Dags. Ito may 1 hour ago uploaded po siya. Dag tayo next, Dags. Okay, Dags tayo, Dags na po. After kay Jolini Vlogs. Okay, puntahan na po, puntahan si Dags.
Relaxing music. Next natin si relaxing music. Relaxing music tayo next. Relaxing music. Okay? After kay Dags ay si relaxing tayo ha. Next tayo next. Puntahan si Dags ko. Puntahan. Puntahan si Dags. Puntahan. Ayan, lablabin po yan ha. Okay, puntahan na po, puntahan. Dags tayo, ay relaxing tayo, relaxing. Hello. Okay, next natin, next. Ride out pub. Okay, ride out pub tayo next. Ayan, naka grade 1 na siya, 107. Okay, next tayo next. Ride out tayo next, ride out. Okay lang po, habulin mo lang ng habulin, develops ha. Okay lang yan. Ayan, ride out tayo next, ride out. Puntahan na po si ride out, puntahan si ride out. Okay, next tayo, next. Jeremiah tayo, Jeremiah. Empil. Reyes. Okay, Jeremiah tayo next, Jeremiah. Heto na, Jeremiah tayo, Jeremiah. Bisdak PH, Megaloud Shabarat. Jeremiah. Good evening. Ayan, puntahan po si Jeremiah, puntahan. Okay, puntahan po si Jeremiah, puntahan. Okay, next tayo, next. Jeremiah na po, Jeremiah. Tip ride tayo next, tip ride. Okay, mabilisan lang tayo, mabilisan ha. Magsi-second wave na po ako, magsi-second wave na po ako. Pag nag-second wave po ako, magkaibang video po ang ating nilalapag ha. Magkaibang video po ang nilalapag sa second wave. Okay? Tip ride tayo, tip ride. Pag di ko po kayo nakikita, meaning po na wala na kayo ha. Okay, tip ride.
Habol lang ng habol sa mga link na ating nilalapag. Ayan, puntahan. Sugurin na yarn. After kay Jeremiah, tip ride tayo. Next, tip ride. Okay? Nawala si Vanessa Aquino Vlog. Okay, hindi na natin ilalapag. Ano? Okay, next tayo, next. Jeremiah, Bebe Loves, ikaw nang bahala magsabi kay Ate Rica Rix po, ha? Bebe Loves, naandyan ka? Okay, ikaw na po bahala mag-mention kay Ate Rica Rix, ha? Okay, thank you. Next tayo, next. Next natin dyan, puntahan na yan, puntahan. Rica Rix tayo, love muna tayo, love. And then, second wave na tayo. Tusok from Biyaherang Ilongga next. Okay. Thank you. Okay, next tayo, next, Bebe Loves. Dun, tararan. Paangat program 12:30 or 7 p.m. PH time. 20 bananas sa mga virgin and playing bingo 100 to 200 premyo per round. Kaya pasok. See you mga langga. Ayun. Apo, kilala naman niya ako pero hindi ako nakabisita mga ilang linggo na. Dahil hindi nga po ako hindi ako makakilos ngayon. Hindi makakilos ng maayos yung aking channel ngayon. Baka masabihan ako yung hindi makakilos. Okay, next tayo, next. Okay, next na tayo, next. Akala ko, ano yung akala? Okay, next tayo. Heto na, love from Biyaherang Ilongga. Jake tayo, Jake. Okay, Jake tayo, Jake. Love from Biyaherang Ilongga po tayo dito. Ayan, Jake tayo, Jake. And then, next natin. Next tayo, next. Okay, next tayo, next na ha. Mabilisan na po tayo ha, mabilisan. And then magse-second wave tayo, magkaibang video po ang ating nilalapag. Okay? Heto na, Celia tayo, Celia. Okay, Celia tayo, Celia. Puntahan na yan, puntahan. Labin na yan. Okay, next tayo, next. Jolini vlog tayo ulit. Second wave tayo, second wave. Okay, second wave na tayo, second wave. Hi, Bebe Loves, Mika Fernandez. Good evening sa'yo. Ayan, sige lang, Bebe Loves. Habol na, Cora na yan. Ayan, heto na, next tayo, next.
Log into tayo, log into. Eto na siya. Eto na talaga. Log into tayo, log into. Okay, log into tayo, log into. And then after sa log into ay pupunta tayo kay Jolini Vlogs. Three, four, five. Okay, Jolini tayo next, Jolini. Okay. Naka-cut off na po tayo, naka-cut off. Eto na, puntahan na to. Ayan, puntahan na yan. Jeremiah, thank you, Bebe Labs. Punta na po tayo dito sa kay Jolini. Pangalawang lapag na po yan at magkaibang video. And then next natin, Rene Boy. Rene Boy tayo next. Rene Boy. Okay, next tayo, next. Arlene tayo, Arlene. Taran. Taran. And then next natin, Jeff Mozo. Jeff Mozo tayo next. Jeff Mozo. Jonah Bakotana. Mega love shower out. Good evening. Thank you naman sa iyong pagbisita. Ayan. Good evening sa iyo dyan. Okay. Paki-click naman ang ating like button, mga baby loves. Ayan. Paki-click naman ang ating like button, mga baby loves. Thank you, Ate Celine Madison. Ayan, thank you, Ate Celine. Paki-click naman ang ating like button dyan. Next tayo, next. Jeff tayo, Jeff. Okay, Jeff tayo, Jeff. La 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 Dogs tayo next, dogs. Dogs tayo next, dogs. Okay? Puntahan na to si dogs, puntahan si dogs. Heto na siya. Dogs tayo, okay? Okay, puntahan si Dags. And next na tayo dyan. Relaxing music tayo next. Relaxing music. Okay, relaxing music tayo next. Okay. Da-da-da.
Okay, next tayo, next. Relaxing tayo, relaxing. And then, patapos na tayo ha, patapos. Patapos na tayo, next na ay si relaxing. After kay dogs. Okay? Puntahan na yan. Love, gabi na yan. Okay, puntahan na yan. Puntahan. Saglit lang ha. Time. Tip ride tayo, tip ride. Okay, tip ride tayo, tip ride. Puntahan na yan. Puntahan si relaxing. And then after kay relaxing ay si tip ride tayo. Ride out tayo, ride out next. Ride out pub. 130. Ride out tayo next, ride out. Casual ride. Puntahan na po, puntahan. Tip ride na yan, tip ride. And then maglalag out tayo ng maaga ha. Okay? La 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 la. Ride out tayo next, ride out. Okay, ride out tayo next, ride out. Up. Sama talagang pakiramdam ko. Bukas po tayo magpapahula. Ay, Kulotchi Vlogs, Megalod Shoutout. Tapos na po kami, Baby Loves. Tapos na po. Nahuli ka lang po, na-late ka lang. Bukas po, balik ka po, Baby Loves. Sa anong team ka po? Kulotchi? Anong team ka po? Kulotchi. Kulotchi. Okay, Ernie tayo, Ernie. And then, magla-log out na tayo dyan. Okay, puntahan na po yan, puntahan. Ernie tayo, Ernie. And then, Jomels. Okay, after kay Jomels ay magla-log out na tayo, ha? Ay, wait lang. Hi! Good evening! Wala ka pa po bang team Kulotchi Vlogs?
Wala ka pa bang team? Okay, next tayo, next. Kung wala ka pang team po, ipapasok kita sa aking team. Kolachi, Kolachi. Kung wala ka pang pong team, ipapasok po kita sa team ko po. Yay. Balik ka po bukas at ilalagay kita sa priority. Okay? Lalagay po kita sa priority tomorrow pag nakabalik ka po at sumali. Ayan. Okay, next na tayo, next. Log out na tayo, log out. O, diba, mabilis lang. Masama kasi pakiramdam ko ngayon. Tomorrow na tayo magbanatan ulit. Okay? Yan, puntahan na po yan, puntahan. Ano ba yung pin? Ano daw? Team po, team, grupo. Grupo po. Kung wala ka pang grupo, wala ka pang team, or wala ka pang team leader, ay mag-message ka po sa akin. Nilapag ko po ang aking Facebook link. Naandyan po yung Facebook or Messenger link ko po. Naandyan po, nilapag ko po. Ayan, pwede nyo pong puntahan yan. Ayan po. Ayan, pwede nyo pong ipuntahan yan at i-message nyo po ako para mapasok kita sa aking team. Okay? Log out na tayo. Log out. Aantayin po kita sa messenger ko po kung wala ka pang team para ipasok po kita sa aking team. Okay? Kolachi. Ayan. Sali ka po sa amin gabi-gabi, sir. Masaya po dito kay Biyaherang Ilongga. Ay, naku naman yan. Kolochi. Thank you. Kolochi. Okay. Kaya pala. Okay. Thank you. Ayan, good night sa inyong lahat. May play all po kayong lahat sa akin ngayon. Okay, hindi tayo magtatagal dahil masama pong pakiramdam ni host. As you have noticed, abaw naman yan, nag-English na Ayan, may play all po kayong lahat sa akin. May, ano pa ba? May free bananas and, okay? Okay lang yan, Jay Green. No worries. Pagaling po kayo. Okay, baby loves. Thank you. I'm gonna. Okay. Ayan. Bukas ulit ha, mga baby loves. Bukas po ulit, host. Good night po sa lahat. Salamat sa salamat po sa pagdikit. Ayan. Good night, everyone. Ayan, matulog kayo muna ng maayos ha. Kahit hindi po tayo nakapagpatawa. Ay, naku naman yan. Ayan, thank you everyone. Bye-bye. Ayan, may kiss pa rin syempre. Ayan, good night. Sama kasi talaga po karamdam ko. Ewan ko ba. Nagbabago na kasi ang panahon dito ngayon. Winter na, winter. Good night, Tea Pride. Sweet dreams. Thank you. Ayan, puntahan. Mag-clear history po kayo, mag-clear history ha. Mag-clear history po. Okay, mag-clear history kayo, mag-clear history. Always po kayong mag-iingat, host. Good night po.
Ako din, host. Sakit mata. Pagaling po kayo, host. Ayan. Thank you, thank you. Okay, good night, everyone. Bye-bye. Bye-bye. Papahinga tayo muna ng maaga, ha?